Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jute? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa mukha mo ko babarilin. Hindi naman siguro bading yun kung nagbebenta ng makeup. Oh, 'di ba? Tsaka sa bagay, pwede rin kasing bading. Kasi well, you have to try it also. Ganun ba yun? Oo. Tsaka depende siguro din sa makeup kung ano yung binibentang makeup. Siguro kung mga mini lang halimbawa foundation, pwede pa. Pero yung mga intense na eyeliner, lalaki mag-eyeliner. Sa bagay, rocker. Gothic, ganyan. Ayan, emo. Oo, pero alam mo, naniniwala ako na yung mga lalaking nagbebenta o mahilig magbenta ng mga kung ani-kani, kahit mga pambabaeng gamit, ano yan, may misis o may girlfriend na nag-uutos dyan. Kasi ako ganun ako sa asawa ko eh. Inutusan ko yan kapag nagpupunta ng ibang bansa. Bilhan mo ako ng ganito, bilhan mo ako ng ganyan kasi pamenta ko yan. Tsaka ano, specific kayo eh, ganitong shade, Oo, ganitong number. I-try mo to, gumawa ka ng swatch. Yeah. May swatching, no? Oo. Yun yung ilalagay mo yung lipstick doon sa sa palad mo, Oo, ganyan. correct. Tapos lalagay mo lahat ng mga kulay, Correct. ganon. Oo. Basta ako sa Dear Love namin kani-kanina lang, regardless kung napagkakamalan mong bading ang lalaking nagbebenta ng makeup, basta marangal ito, wala na akong pakialam dyan. Basta hindi nakaw at hindi nananapak ng iba, go ako dyan. Totoo. Pero yung kwento ngayon sa Secret File, dude, Oo. hindi ko alam kung magnanakaw to ng halik. Ay, gusto ko! Wow, may nakawan ng halik. O nakawan yata ng jowa. Yan, pwede. Or nakawan ng puri. Yan. Ay, ano yung pure? Bakit may kasamang pure? Well, ayan, salamat Konyo Bicolano. Walang anuman. Maraming salamat, Kabisyo. Susunod na to si Rocky Terra sa kanyang Secret Files. Ayan, Kabisyo. Kaya naman kapit lang dito sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Rocky Terra. Magandang tanghali, kabisyo. Samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Pila ang himpilang mapaumaga at gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nilihim sa akin ng girlfriend ko. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Andy, 23 years old. At ito, ang aking secret file. May girlfriend ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Lian. 10 months pa lang kaming magkarelasyon, pero matagal ko na siyang kilala. Kaklase ko siya nung college. Kapansin-pansin talaga yung gandang meron siya. Tahimik, pero may ibubuga. Kasi matalino. At kahit tahimik, marami siyang kaibigan. Nagugulat na lang ako sa mga kakilala ko na nagsasabing kaibigan nila si Lian. At hindi lang puro babae ang mga kaibigan niya. Marami ring mga lalaki. DJ Rocky, that time, walang issue sa akin ang pagkakaroon niya ng maraming kaibigan. Hindi ko lang siguro maiwasang magtaka. Kasi hindi naman siya makuwento tungkol sa kung sino-sino ang mga kaibigan niya. Pero ang importante naman sa akin ay yung relasyon namin. Napakilala ko na siya sa pamilya ko. Tuwang-tuwa nga yung magulang ko kay Lian kasi sabi nila, pretty and smart daw. Sa side naman niya, kilala naman ako. Pero hindi bilang boyfriend O kahit nga manliligaw. Basta ang alam ng pamilya ni Lian, ako ay friend lang. Oo, DJ Rocky, friend lang. Strict kasi parents ni Lian. Well, napansin ko naman na yon, unang bisita ko pa lang sa kanila. Kung makipag-usap sa akin yung papa niya, para akong boy na utus-utusan lang. Maraming tanong, tas kapag sasagot ako, bigla siyang magsasalita. Tapos, nung minsang mangumusta ako, ang tipid ng sagot. At wala man lang balik na tanong sa akin kung kumusta rin ba ako. Yung mama naman ni Lian, tahimik lang. Mas madalas magsalita ang papa ni Lian kaysa sa mama niya. At lahat naman ng yun, observation ko lang. Eto kasing si Lian, hindi makwento tungkol sa buhay niya. May mga nasishare naman siya na ibang aspeto sa buhay niya, pero halos lahat naman ng yun ay obvious na. Tulad ng paborito niyang kulay, color pink. Pag may nakita siyang bagay na kulay pink, bibilhin niya. Nagsishare din siya kung anong nangyari o ginawa niya sa buong araw
araw sa loob ng opisina, magkape, magprint ng document, makipag-usap sa katrabaho, pero ganun lang. Lumipas ang mga araw, DJ Rocky. Pag tinititigan ko siya, bigla na lang siyang magiging busy bigla o titingin sa iba. Yung bang parang naiilang. Tas wala na akong maramdamang lambing. Kung hindi rin ako magtatanong, hindi na rin siya magkukwento. At ang babaw na lang ng mga bagay na kinukwento niya. Parang walang lalim. At dahil dito, may nabuo na hinala sa utak ko. Napakilala naman ako ng girlfriend ko sa pamilya niya pero hindi as a boyfriend. As a friend lang. So, masakit para sa akin yun. Kasi parang, alam mo yun, parang bukod sa hindi na nga siya makwento sa buhay niya, hanggang doon pa naman parang wala akong sapat na assurance. So, tinanggap ko siya hanggang sa may nalaman ako. Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon. Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon. Go, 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 guys! Hello sa mga viewers natin sa Facebook. Uy, Robert Austria is watching. Thank you. Hello sa lahat ng mga nanonood. Yakapin mo ko kahit hindi na totoo. Maiintindihan naman kita.
Alam mo na, etong singer na to, na si John Roa, nagagaling, nahuhusayan ako dito, as in. Di ba member yan ng X-Battalion? So, bukod sa kanya, kung hindi ako nagkakamali, member siya, di ba? Sila yun eh, si Skasta, si Flo G, tapos si King Badger, tapos siya. Tapos isa siya sa mga husay na husay ako. Actually, pati si Skasta. Pati si Flo G, nakita ko na yun mag-perform. Sumalyo Antonio. Spider-Man yarn. Ay, wala tayong TikTok ngayon, pero meron tayong Facebook and YouTube. Hello sa mga viewers natin on Facebook and YouTube. Nakakatawa yung ganong ngipin. May ka-classmate ako dati, ganon yung ngipin niya. May kilala ba kayong ganon? Para sa isa.
Hello. Dili naman kayo kasabot, mga dungday. Hindi pa pala ako nakapag-post ng hugot. Uy, National Radio Day pala today. Yun, ganda ng mix ko doon. Yung proud ka sa mixing mo. Guys, panoorin nyo muna ako matulog. Wala, ano yung in-upload ko? Magtititigan lang tayo. Wala akong mabasa comment. Nasaan ba yung mga comment nyo? Nasa Love Radio. Wait lang. Okay. Go lang. Gerard Misiano, Jericho Ferrer, Alexander Hidalgo, hello po. Mabuhay po kayo. Hi din po kay Ate Cathy, I miss you. Araw-araw po ba online sa Love Radio? Depende sa mga nagtatanong. Ngayon, online tayo. Live tayo. Sa Love Radio. Sa YouTube and Facebook. Gab Villeta, hello! Shout out. Ate Ana Lorraine, okay naman ako. Kumusta kayo dyan? Umuulan pa ba dyan sa inyo?
Sabi ni Ate Cathy, wala nang ulan, madali ka na makakauwi. BRB, ligo na ako back to work. Go, ate, ingat ka sa kalsada. Ano, maaraw na ba dyan sa inyo? Wilma, hello po. Hi din po kay Jericho. Dito kami, haha. Nandyan pala kayo. Ellen! Ellen ba or Eileen? Anong tamang pronunciation? Eileen o Ellen? Ellen? Adorna? Eileen? Eileen? Sino si Eileen? Eileen? Romel, hello, Romel. Romel Manny Vince Gallardo. Ana, Ate Ana. Hello po. Uy, sino kaya to?
Grabe, nantok ako ah. Dun, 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 dun. Da-da-da-da, da-da-da-da. Umaasa. Go, pasok lang kayo. Send mo, ano mo, isulat mo. Ayan. Yung gamit ko nga lang, wait lang, tanggalin natin. Hindi, ma'am. Gusto Isulat mo ipagkatiwala mo sa amin? Eh, para makakuha kayo. Naka-live, pero wala lang TikTok. Ano ang sabihin ko? Isulat mo para mabati ko. Yes! Pero mamaya pa ha, hindi kasi ako bumabati kapag nagbabasa ako. Okay po, wala pong problema. Nag-aantay nga lang babasahin mo eh. Talaga ba? Sobrang color, mga color green. Talaga ba? Hindi ko pa siya ma-feel na color ko siya kasi parang ang lagi kong gano'n, lagi may comment sa akin. Lumitaw kasi yung pagkaputi. Color red. Pero okay lang. Kahit anong color, basta may damit tayo. Ay, mas gusto ko nga yung wala. Depende sa ano? Sa ano? Audience. Ay! Ano yan? Duda ko din. Sobrang sleepy ko na. May nakita nga akong post about matcha. Parang isang business owner, a coffee shop, cafe owner. Sabi niya, I spent blah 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 amount of money which is equivalent to purchasing a car. And then the people are just ordering matcha. So meaning, nag-spend siya ng coffee maker na worth isang sasakyan. Pero ang mga in-order lang ng tao, matcha. Which is, hindi ko sure kung paano ginagawa. Diba? Paano ba ginagawa ang matcha? Parang may May steer lang. Whisk. At ulo mo, no? Sa ulo mo. Yeah, more of like na antok ako, na anxious. Pag gano'n sea salt water, ano ka ba? Oo, mamaya magpababad na. Ano yun? Epsom ba yun? Epsom salt water. Ano? Salt? Hindi, Himalaya. Taray naman ang Himalayan salt. Para may Himalaya. Sa bagay. Kasi nga, Himalayan. Mura lang, yung ganun lang naman. Hindi naman yung Iba talaga si Sir Coach. Aasinan mo ba yung sarili mo? Hindi sa tubig, di ba nilalagay lang? Tapos, So, amin nun yung ano lang eh, yung rock salt na sa palay. Pwede din yun yung rock salt. Pwede naman yung Uy, nakakakinis daw yun ng balat. Pero parang hindi totoo yung nakakagas pa. Lagay lang sa ano, sa water, pag ganun. Aswang kasi ako. Talaga po ang taga-Bicol po kayo. Ano yung Bicolano yung dialect? Ano po, how do you? Hindi naman nalalayo. Sige Pakala ka. mo. Audition na lang tayo sa PBB. Gusto mo? Ano kasi bet Hindi ko bet mag-artista. Kala mo naman. Teatro pwede pa. Alam mo, gusto ko mag... Teatro din ako dati. Peter Pan. Pero, lips. Ay, ko talaga. Lip sync. Kasi ako lang yung magaan doon. So, ikaw lang mabubuhat. Ako lang yung pwedeng maitali talaga. Ako naman si Damang-Dama ko, si Bina. First cards ko na. So funny nun. Ay, mag-theater. Oh, mag-theater ka. Well, sabi kasi dati na wala daw pera. So, Wala talaga. Pero, investment talaga. Investment yan, ano yan eh, parang brand equity. Hindi man ngayon, pero lumalawak yun. or it comes naman siya. Editor, go! Kaya natin soon. Kanya, apa naman. Ano niya, no? Na-amaze ako sa mga ganyan tao. Ang picture niya, smiling face lagi.
Talaga ba? Paano kaya siya umiyak? Nakasmile? Kasi nang ano niya lagi, smiling face. Hindi, soft lang siya. Softy ka ba? Medyo. Sumisigaw ka ba? Mataray ako, sabi ng mga friends. Mataray siya. Mataray ako, pero mabait naman ako. Ganon. Wait lang. Kabisyo, okay lang ba sa'yo na 10 buwan na kayong magkarelasyon ng girlfriend mo? Pero, sa pamilya niya, ipinakilala ka lang na friend. Payag ka ba sa ganun? Na boyfriend ka naman, pero kaibigan lang ang tingin sa'yo ng pamilya niya. Eto naman kasing si Andy. Mahal na mahal ang girlfriend niyang si Lian. Kaya lang habang tumatagal, parang konti lang yung alam niya tungkol sa girlfriend niya. Tahimik. At kung magkwento man, mabababaw na bagay lang ang naikukwento. Kabisyo, paano kung ikaw ang boyfriend ni Lian? Pero ang dami mo pa rin hindi alam tungkol sa buhay ng girlfriend mo. Kaya mo bang pagkatiwalaan ng isang taong parang hirap na hirap magbukas ng buhay niya sa iyo? Gaano nga ba talaga kakilala ni Andy si Lian? At kapag may kutob kang may itinatago siya, magtitiwala ka ba? O mag-uusisa pa? Ano nga ba ang hindi sinasabi ni Lian kay Andy? Abangan natin ang susunod na magaganap sa buhay ni Andy sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Yun, may kachat pala siyang ibang lalaki. Kinakausap niya. So, tinry ko siya i-approach, kausapin. Nagpapaliwanag siya. Boy best friend daw yun or kung ano man yung term na ginamit niya. Kaibigan, basta kaibigan niya daw yun. Tapos, ewan ko. Hindi ko alam kung ano yung dapat ko maramdaman about dun. DJ Rocky, pag nagkikita kami ni Lian, lagi siyang nagse-cellphone. Kaya nga isang araw, pumitik na ako at sabi ko, saya mo naman dyan sa phone mo. Alis na kaya ako rito. Parang nagkaroon ng awkward silence. Tapos sabi niya, eto naman, nagsi-cellphone lang. That time, hindi ko siya madirekta o ma-confront. Kasi nandoon yung takot na baka mawala siya. Pero sa loob-loob ko, hindi ako matahimik. Hindi ako maging payapa. Then isang hapon, nakasakay kami ng FX papunta sa bahay nila Lian. Nang biglang nag-ring ang cellphone niya. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko na yung taong tumawag ay may sariling picture na naka-upload sa contacts niya. Hindi lang basta avatar. Hindi rin ito yung picture na masyadong formal o nakukuha lang sa Facebook. Nakangisi yung lalaki sa picture, tas may pamilyar na kamay na nakapisil sa pisngi ng lalaki. May pink na bracelet na nakasuot sa kamay ng babae. At yung bracelet na yon,
ay bracelet na paboritong suotin ni Lian. DJ Rocky, parang may nabuong senaryo sa utak ko na naghaharutan sila ng lalaking yun nung kinuha yung picture na yun. Agad ni-reject call ni Lian yung tawag ni Dex. Yes, DJ Rocky, yun yung pangalang naka-register dun sa cellphone ni Lian. Tinanong ko kung bakit hindi niya sinagot, pero sabi niya, nasa pampubliko raw kaming sasakyan kaya mahirap na baka manakaw. DJ Rocky, ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Tahimik lang ako sa buong biyahe. Kaya nang makarating kami sa bahay nila, tsumempo ako para matingnan ang cellphone ni Lian. Dito ko na nakita ang palitan ng mga message ni Lian at Dex. Mas matamis pa sa asukal ang palitan nila ng message. At sa mga oras na hindi kami magkausap ni Lian, doon naman sila magkausap ni Dex. Ang masakit dito, ang mga dahilan niya kapag nagpapaalam na siya na hindi makaka-reply ay either matutulog na raw siya o busy siya sa trabaho. At sa puntong yun, parang hindi ko na kayang takasan yung matagal ko nang iniiwasan. Pinag-awayan namin ni Lian ang kaibigan niyang si Dex. Sabi ni Lian, masyado raw akong malisyoso. Friends lang daw sila. Sabi ko, anong friends? Ba't wala akong alam na madalas na pala kayong magkausap? Ni hindi mo nga nakukwento sa akin na madalas pala siyang nagpupunta sa bahay ninyo. DJ Rocky, akala ko doon na niya marirealize na mali yung ginagawa niya. Na kailangan niyang mas magkwento pa sa akin at lagyan ng boundaries yung pagkakaibigan nila ni Dex. Pero hindi yun nangyari. Inirapan ako ni Lian. At saka siya nagsabing, ano bang gusto mong mangyari? I-unfriend ko si Dex? Hello? Best friend ko siya. Mas nauna ko ngang naging friend yun. Kesa sa maging magkarelasyon tayo, no? DJ Rocky, parang may martel yung nagpukpok sa puso ko. Kasi yung dating sa akin ng sinabi niya, parang mas pinipili niya pang ipagtanggol ang kaibigan niya kesa sa akin, kesa sa amin. At parang doon na natapos ang lahat. Wala kaming communication sa ngayon. Hindi man lang siya nag-message o tumawag sa akin. Pinipigilan ko rin yung sarili ko. May parte pa rin sa akin na gusto ko sanang ipaglaban kung anumang meron sa amin. Pero parang ang sakit na rin ipilit ang sarili ko na maging priority niya kung ang kalaban ko naman ay isang taong matagal ko nang hindi maramdamang kaibigan lang para sa kanya. Boy best friend niya si Dex. Oo, pero sa lahat ng naipadama ni Lian, may parte sa akin na nagsasabing hindi lang simpleng pagkakaibigan ang namamagitan sa kanila. At ang hirap ipaglaban ang sarili sa isang laban na pakiramdam mo, matagal ka ng talo. Hindi ko maintindihan kung bakit ipinagtatanggol niya yung kaibigan niya. Like, di ba dapat ang una niyang protektahan or ipagtanggol is yung relasyon po namin? Like, ilang araw na kaming hindi nag-uusap. And yun, nagtataka lang talaga ako is kung bakit hindi niya magawang ipaglaban yung sa amin katulad ng paglaban niya sa pagkakaibigan nila. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Andy. At ito,
ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angle. No boundaries! Boundary time na! O, sinong grab driver dyan, o?
Swerte mo naman. Bakit? Kasi yung i-announce kong Mr. Driver na mananalo ng 1,500 petot siya po ay Grab driver na may plakang NFS 8455 at ang pangalan niya po ay Jamie Lanyas Jr. Ulitin ko po Jamie Lanyas Jr. O pwede rin pong Jaime Lanyas Jr. Siguro depende po kung anong edad natin, no? Kapag medyo nagsasalon pas na o kaya kung ano-anong pahid na po ang ginagawa natin, baka Jaime ang tawag sa'yo. Ay, pangmayaman din pala yung Jaime, no? Pangmay-ari ng kumpanya. Basta Jaime Lanyas Jr. Kung medyo bata-bata, Jamie Lanyas Jr. Kung bata-bata ang hilig mo. Charot! Charot! Congratulations! Nanalo ka ng 1,500 peto. Jamie Lanyas Jr., i-claim mo na ang iyong premyo dito sa Love Radio MBC Media Group, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Katabi lamang po ito ng Aliw Theater or Star City. At sa mga kabisyo natin gustong manalo, paano kayo mananalo kung hindi kayo magpapalista? So, dapat magpalista po kayo dito sa mismong building ng MBC Media Group. Hanapin niyo po yung listahan doon sa aming PSG, as in Poging Security Guard. Pwede rin silang MSG. Bawal yata yung MSG sa atin pag nasobrahan, di ba, mahilo-hilo ka. Charot. Machong Security Guard. Ayun, so palista ka sa kanila. Or, eto din, lagi kang tumutok sa Love Radio. Kasi sa oras na masakyan ka ng kahit sinong Love Radio DJ, mapaumaga, madaling araw man yan, gabi, hapon, tanghali, kahit sino pa sa amin, basta nakatutok ka sa 90.7 Love Radio, basic na basic, mabibigyan ka ng 1,500 petot na hatid sa atin ng ACS Charm Fabcan Purple Eternity. Oo, ACS Manufacturing Corporation Charm Fabcan Purple Eternity po ang nagbigay sa atin yan. Hindi po galing sa bulsa ni Rocky Terra yan, kundi galing sa ACS Charm Fabcan Purple Eternity. Maraming salamat po, ACS, at tuloy-tuloy lang ang pakikinig dito sa Secret Files kasama ang Basa Princess DJ Rocky Terra sa 90.7 Love Radio. Ang himpilang, ang Metro's #1 Love Radio. Basic! Opposite sex. May boy best friend ka ba o girl best friend? Sino ang mas matimbang sa kanila ng jowa mo? Yung best friend mo o yung jowa mo? Kung tutuusin, hindi naman dapat kailangan pumili. Hindi naman nararapat na piliin ko si ganito, piliin ko si ganyan. It's more of prioritizing people. Dapat alam mo kung sino yung pinaprioritize mo. Alam mo dapat kung ano ang limitasyon at boundary mo sa isang tao. Hindi porke ginagawa ninyo ng boyfriend mo, gagawin mo na rin sa best friend mo. Ba't ka pa magbo-boyfriend kung ganun din naman yung treatment mo sa best friend mo? Pero sa isang relasyon naman, kabisyo, hindi mali na magkaroon ng opposite sex na kaibigan. Hindi rin naman ibig sabihin na kapag may boy best friend ang partner mo, may masama na agad. Pero may mga pagkakataon na hindi na tungkol sa selos.
yung dapat pag-usapan, kundi boundaries and respect. Paano mo ba ipinararamdam sa partner mo kung saan siya nakapwesto sa buhay mo? Si Andy na secret file sender natin, hindi niya naramdaman na mahalaga siya. Hindi niya naramdaman na siya yung pinipili nung girlfriend niya na si Lian. And imagine, hindi man lang siya ipinakilala bilang boyfriend sa bahay nila. Ang pakilala, friend lang. Malamang talaga friend ka na lang forever. At kapag nagsabi sa'yo ang partner mo ng nararamdaman niya, dapat ina-acknowledge mo yun Mapalalaki, mapababae man yan. Wala pong gender dito. Kapag nasaktan yung partner mo, pag nararamdaman niya na hindi siya binavalue, ano ba naman yung konting assurance lang? Ano ba naman yung konting, oo, sige, gagawa natin ang paraan niya nararamdaman mo. Or alamin mo kung bakit niya nararamdaman yun. Saan ba ito nagmumula? Kasi may mga aksyon ka na ginawa na nakapagparamdam sa kanya na dapat siyang ma-insecure. Tulad na lang ng nakita sa contacts na naka-upload ang picture nung Dex dun sa mismong contact list. Sino ditong nag-iba ng picture ng contact nila dun sa cellphone nila? Kayo ba may friend kayo na ganon? Diba jowa yun jowa yun Yung nilalagyan natin ng picture sa contact list natin, jowa na yun, o kaya asawa na yun, o kaya kabet. Pero pwede rin naman kasing kaibigan. Pero bakit walang alam yung boyfriend? At bakit nung nagsabi na siya na talaga ng totoong nararamdaman niya, hindi man lang naiparamdam sa kanya ni Lian na siya ang boyfriend at hindi lang kaibigan. At bakit ngayon hindi na nagparamdam si Lian? Wala na silang communication ni Andy. And I think, at naniniwala ako kabisyo, napabor na yon para sa ating secret file sender na si Andy. Na hindi na kumontak sa kanya si Lian. Bakit? Kasi kumukontak na siya sa iba. Hello! Simple lang naman ang sagot. Kapag sinampal ka na ng katotohanan harap-harapan, damhin mo ng maigi. Huwag mo nang isipin na, ay, tapik lang naman yun. Sampal na yun. At dapat magising ka na at huwag ka nang umasa na isang araw pipiliin ka pa niya. Kasi mahirap yun naman talaga na sitwasyon Yung hindi mo alam kung bibitiw ka na ng tuluyan o kakapit ka pa. Kasi iniisip mo na baka isang araw magising yung taong mahal mo na ikaw na yung pinipili niya. Pero ang tawag doon, alam mo kung ano? Kampana. Tanga lang. O diba? Natawa yung mga intern namin dito. O diba? Kampana. Tanga lang. Ganun pa rin ba yung tunog ng kampana ngayon? Tanga lang. Ay, talaga nga naman kabisyo. Kaya, Andy, pabor na yon na ginawa sa'yo ng naging girlfriend mo. Isipin mo na lang na tapos na kayo. At kung gusto mo pa ng magandang closure sa pagitan ninyong dalawa, okay din naman yon. Pero kung ayaw na niyang makipag-usap sa'yo, ibig sabihin lang nun, tapos na kayo. Ibig sabihin lang nun, wala talaga siyang pagpapahalaga sa'yo. Hindi ka talaga niya mahal. Sa akin na ito nanggaling hindi ka niya mahal. Mas pinipili niyang mahalin yung boy best friend niya. Sinasabi niya lang na boy best friend niya yon, pero sila na talaga magkarelasyon. Kung hindi mo pa nahuli, ano kayong mangyayari? Andiyan ka lang. Nakaantabay lang. Nag-aantay, napiliin din niya. So ngayon, pwede mo nang palayain itong Lian na to. Palayain mo na siya. At isipin mo na lang na kung ganyan ka, kalupit magmahal sa isang babae, what more? Sa tamang tao.
na magpapahalaga sa iyo. Sana wag ka na munang masyadong sad boy, ha? Kasi minsan yung babae din, ayaw namin ng mga sad boy. Kasi feeling namin ang toxic, no? Pag positibo ka lang sa buhay, yan, masarap kang kapitan, masarap kang samahan. Pero kapag sad boy ka, tingnan natin ngayon yung mga sad boy dyan sa paligid natin. Sino dyan yung kumakain sa kanto ngayon? O, sad boy yarn. O, smile ka naman dyan. Pakita mo kahit may tinga ka. Ganyan. And batiin lang din muna natin. Di ko alam kung anong ginagawa nila ngayon. Pero balita ko, napakabubuti raw nitong mga taong to. From Unida Christian Church, si Pastor Edmond Vitobina. At ang kanyang wife na si Richelle Vitobina. At ang baby nila na si Ram Ram. Hi baby Ram Ram, sana naiintindihan mo yung sinasabi ko ngayon. At syempre pabati na rin po kay Carlos Pareha, ang love na love ng ating kabisyo na si Sunshine Dizon. At kay Kuya CJ at kay Jam Jam. Ayan. Kuya CJ, Jam Jam, hello po sa inyo. Magpapakabait kayo sa nanay ninyo. Huwag matigas ang ulo kasi palo kayo ng hanger dyan. Fairness, no? Nakakatuwa. May nakikinig pala sa ating pastor. Sabi ko sa inyo, simula nung naupo ako sa tanghali, nagbagong buhay na ako. Kasi nung nagabi ako, diba, yun, na-all out natin ang lahat. Pero pag tanghali, syempre, filter natin. Tsaka as time goes by, ilang taon na ba ako sa radyo? 13 years. Magpo-14 na. Tapos yung Secret File, 10 taon na. Alam nyo, meron tayong tinatawag na character development. At yun po yung nangyari sa akin. Medyo bumubuti na po ako, katulad ng lagay ng panahon natin. At medyo hindi na po ako nagiging bastos. Nagiging baboy na lang. Charot, windarot. Anyway, kabisyo, sana ay meron kang natutuhan sa ating secret file this tanghali. At susunod na po ang top secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Andy's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Diba magja-Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh.
Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding!
Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love
break! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw
araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag o dilim, umaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta.
Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Huwag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan.
Magandang hapon, Kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At ito po ang programang Top Secrets, ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hello po, magandang hapon po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Mariel po. Mariel, ilang taon ka na? 33 po. 33. Sang lupalop ka naman galing, Mariel? Sa Laguna po. Laguna. Okay, Mariel, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is yung boyfriend ko ngayon is may ex siya na nagpaparamdam sa kanya. Pero ako yung dating caller na may boyfriend na sugarol na yung pera namin is naghiwalay gawa ng ayaw kong bayaran yung utang niya sa scatter. Yung mga utang niya sa sugal. Oh, so meaning Mariel, nakatawag ka na sa amin dati pa? Apo. Bago ko mga anak, tumawag ka. Apo. Dati ako nakatawag. Tinanong mo kung saan ako magdi-deliver. Charot, may darot. De, biro lang. Hindi. Mariel, so ikaw yung tumawag na merong boyfriend na hiniwalayan mo dahil nalulong sa pagsusugal. Tama? Pipika po ng gamot. Apo. Okay. Tapos, okay lang ba? Baka naka-istorbo na kami sa trabaho mo ngayon, ha? Narinig ko may tumawag sa'yo. Kasi nasa ospital ako nagtatrabaho. Sa ospital ka nagtatrabaho. Okay, sige. Mariel, pero okay lang. Kumbaga, free time mo naman. Okay, sige. Tuloy natin to, Mariel, ha? Okay. So, Mariel, ngayon, ang problema mo naman, yung boyfriend mo, merong ex na nagpaparamdam sa kanya. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Hala. Code red na yata sila. Di ba ganun yon? May code silang tinatawag kapag nasa ospital. Ayan, Mariel, ano na? Kumusta ka na? Sorry po. Ako po yung, naibigay ko na po yung wala naman po akong doktor na. Tapos na po akong Yan. Bali po, ako yung dating may boyfriend na sugarol na ang gusto niya kasi, bayaran ko yung utang niya, gawa na sa sugal. Oo. Yun. Tapos hiniwalayan mo siya, tama ba? Or kayo pa rin hanggang ngayon? Hindi, naghiwalay na kami. Naghiwalay na kayo. So, etong tinutukoy mo na top secret mo, yung boyfriend mo dito, tama ba? Ibang tao na to? Ng boyfriend niya, ayos, natrato ako ng tama, as in talaga ni princess ako. Yun. Kaso may ex siya na nagpaparamdam sa kanya. As in, parang, siya kasi, yung boyfriend ko ay gumastos dun sa babae para lang makapunta ng Canada. Gano'n sila katagal nitong ex niya na to? 3 years. 3 years. Pero ginatasan lang siya ng babae. So parang pakiramdam ng boyfriend mo ngayon, ginamit lang siya nitong ex-girlfriend niya? Ginamit lang talaga. Kasi nung makapunta ng Canada is naghiwalay na sila. Hiniwalayan siya ng babae. Parang yung nangyari din sa akin, di ba? Naginatasan lang din ako ng boyfriend ko dati. So, para nakaka-relate kayo sa isa't isa nitong boyfriend mo. Yan. So, ngayon, yung ex-girlfriend niya nagpaparamdam sa kanya. Kumusta ka doon sa sitwasyong ganun? Okay naman kami kasi maayos. Tapos bigla lang nagparamdam yung babae na parang gusto atang bumalik, ganun. Tapos ang ginawa ko, hindi ko alam kung tama ba yung ginawa ko na message ko. Kasi parang iisa na kasi yung account namin.
Ay, iisa Iisa lang po yung conjugal. account namin. Conjugal na iisa na yung account. O, so anong pangalan na nung account? Pagkasamang pangalan ninyo? Kumbaga, kunwari, ikaw Hindi. Mariel, tapos siya itago natin sa pangalang John. Ano, Ma-John? Ganun na ba yung pangalan ng account mo? Hindi. Hindi, parang account ko na. Account na niya ang ginagamit namin. Account. Parang account na niya ang ginagamit namin. Kaya nakikita namin. Tapos yung account ko na, yung old, alam din niya. Kaya nakikita namin yung isa't isa na nakita namin na nagpalit ng profile kasi yung boyfriend ko. Yun. Tapos nag-heart yung ex niya. Hindi niya pala na-block yung ex niya. Akala niya is, kasi 3 years na, walang paramdam, walang message. Pero nakibalay daw sila na maayos. Ganon. So, anong minessage mo dun sa girl? Sabi ko dun sa girl, gamit yung account ko. Pinakita ko talaga na, excuse me, ako illegal. Ganon. Kasi parang nagpakasal na kami. Parang? Sa West. Hindi, nagpakasal na kami sa West. Wow. So, nagpadala ka ng mga picture? Hindi, sabi ko, bakit nagparamdam ka na naman kay Jan? Jan na lang gamitin natin para yun, ba't nagparamdam ka kay Jan? Para manghingi na naman ng pera. Wow. Sabi ko ganon. Para pangtustos sa pamilya mo. Sabi ko, ilagay mo kung saan ka nararapat, ex ka na lang. At hindi ka na ba nakontento sa mga nahut-hut mo kay Jan? Sabi kong ganun. Message kong ganun. Hindi ba siya nasunog dun sa mong message sa kanya? Grabe, slay queen. Atake ka doon. Siguro nag-init yung mukha niya pagkabasa niya noon. O anong ni-reply? Actually, wala siyang reply kahit isa. Pero sa scene niya? Ha? Na-scene niya? Oo, scene niya. Na-scene niya. Tapos hindi niya ina-accept ang friend request ko. Pinakita ko talaga kung sino siya. Sorry ha. Kasi dati rin kasi akong mataba. Pero kung kung itatanong niyo ang itsura ng present at ex is mataba siya na pinakita ko talaga na hindi ako insecure sa kanya. Ganon. Na ex siya. Yun. Yun. Talagang hindi siya nag-reply. Wala siyang nag-reply. Siyempre, hindi ako natatak. Siyempre, Mariel, ayaw naman natin mag-body shame, diba? Pero kung ganun naman kasi yung gawain niya, diba? Pwede naman natin siyang tawagin ng Dapat Huwag naman, nang-aaway na tayo dito. Hindi, pero dapat marunong naman talaga siyang lumugar sa lugar niya, diba? Total, meron naman ng jowa eh. So, pagkatapos ba noon, natigil na yung pangungulit nitong ex-girlfriend, ng boyfriend mo ngayon? Or ng asawa mo na ngayon? Oo. Ang ginawa na lang is blinak namin yung girl. Tapos, nag-message siya doon sa kapatid ng asawa ko na bakit may girlfriend na daw, si ganito, ganon. Sabi naman ng asawa ko, wala siyang pakialam. Tapos sabi ko pa sa kanya, ano na tayo, mahal mo pa ata yung ex mo, ginaganon ko, hindi doon ka na. Ginaganon ko, kasi DJ Rocky, alam mo yan, yung naranasan ko, hindi ako nakipag-away sa lalaki. Sabi ko, dahil sa lalaki, kung lalaki lang, kaya kong magparaya. Kasi sabi ko nga sa kanya, alam mo yan, hindi pera ang habol ko kasi seaman kasi siya. Kumikita ka rin kasi ng sarili mo. Kumbaga, alam mo yung worth na meron ka, Mariel. Oo. Ay, hindi ako yung ibang babae kasi kalimitan kasi ngayon, sa totoo lang, ang mga seaman ngayon ay ginagatasan ng ibang babae. Ayan na. Mariel, parang kinukuha ka na ng mga alien. Bakit? Nawawala na naman yung signal mo. Ayan, nalakas-lakas na ulit na ng signal mo. Okay. Yeah. Yung sabi mo, yung mga seaman ngayon, parang ginagatasan na ng mga babae?
babae, karamihan ngayon. Kasi pag nalaman nila na seaman, pabili dito, pabili doon. At sinabi din naman ng asawa ko, ibang-iba daw ako kumpara doon sa mga naging ex niya na si pabili dito, pabili doon, ganun-ganon. Yung asawa ko kasi ngayon, siya na yung nag-offer sa akin. Sabi ko, wag na, inegosyo na lang natin. Ay, grabe naman. Napakabutihing asawa naman ito. Pwede bang matanong muna, Mariel, sinong kamukha mong artista? Kasi parang kanina sinasabi mo, yung ex-girlfriend niya, talagang kulang na lang sabihin mo, yun, tanso, ako ginto. Wow! Diba? Kung babalik ka pa doon, nasa queen size bed o king size bed ka na, lilipat ka pa sa papag. I-describe mo yung itsura mo, Mariel. Isasend ko na lang. Naging alien ka na naman, Mariel. Kayo na lang. Ano? Isesend ko na lang yung photo ko. Isend mo na ngayon Kayo para na makita lang ko yung- na. Yung Teka. Nag-aabang ako Ayan. dito, ah. Ayan, nag-aabang. Tapos, teka lang, ano ba yung tsura nung ex? Wait lang. Ang ganda nga ni Mariel. Mariel, ang ganda mo. Plakado ang kilay, kissable lips. Tapos, mukha-mukha ni Bini Aya. Hindi yan sponsor ng joke, ha? Sagot ko talaga yan. Pera ko talaga hindi. Ang ganda mo, Mariel. At ito yung girl. Talagang may picture ka pa nung girl, ha? Yes! Sige, for my eyes only. For my eyes only. Send mo na ngayon. Wait lang. Sorry na lang kayo sa mga nakikinig at nanonood ngayon. Ayan yung girl. Ako lang ang nakakita. Pero i-describe ko na lang para sa inyo. So, yung caller natin si Mariel ngayon, kamukha ni Bini Aya. Eto naman, ex-girlfriend ng boyfriend na nangungulit pa rin na nanghuhut-hot ng gatas sa kanyang boyfriend na asawa na ngayon, ay parang dating lalaki. parang dati siyang lalaki, tas ngayon babae na siya. At saka mataba siya, sorry. Pero, sorry. wait, may mga mataba naman na magaganda, diba? Pero kasi, alam nyo, yung physical na anyo, nawawala naman yan eh. Hindi na masyadong parang valuable yung physical na anyo. Ang pinakamahalaga, yung karakter ng isang tao, diba? Tsaka matuto din tayong lumaban, diba? Kapag atin, at alam natin pagmamay-ari natin ang kung ano man. At saka ganun na nga, ganun na nga yung itsura niya. Dapat ilugar din naman, baguhin din naman niya yung yung ugali niya. Ano naman niya, kung hindi na sa maayos ang mukha niya, iayon na lang sa ugali, di ba? Tsaka, huwag na siyang manira or mang-agaw. DJ Rocky, sinabi ko talaga sa kanya, as if naman hihiwalayan ka ng asawa ko para sa'yo. Ginanon ko talaga. As if ihiwalayan ka mismo ng asawa mo, no? Para doon sa ex-girlfriend niya. Tsaka the mere fact na talagang lumayo na yung boyfriend mo o yung asawa mo ngayon doon sa babaeng yun. Tsaka alam niya, diba? Nakatatak sa utak niya na ginatasan lang siya at ginamit lang siya. Isang malaking bagay na yun para sa lalaki, diba? Alam din naman ng isang tao kung kailan siya, siya nakahanap na ng talagang tunay na magmamahal sa kanya o nagmamahal sa kanya. At ikaw na yun. Ayan. So, Mariel, may gusto ka pa bang sabihin? Ang gusto ko lang sabihin is sana yung ibang mga babae kung gusto nilang itrato sila ng maayos, unang-una itrato muna nila o respetuhin muna nila ang mga sarili nila. At hindi porket ang liligaw sa kanila ay isang katulad nga ganon, seaman, is pabili doon. Kasi may mga expenses din ang mga yan at napakahirap ng trabaho sa barko. Para maging luho dito, luho doon. Tapos matuto tayong magbanat ng buto. Hindi, at saka pag meron ng karelasyon, wag nang eepa. Yun.
Yun lang, DJ Rocky. Ayan. Maraming salamat, Mariel. Si Mariel na parang handang magpaligpit ng tao para sa kanyang asawa. Anyway, Mariel, maraming salamat sa pagtawag mo at sana sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, ma-inspire kayo, diba? Sa katapangan na meron si Mariel kung paano niya ipinaglalaban ang kanya. At huwag magpapaapekto sa mga ibang tao. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basta Princess DJ Rocky Tera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bukas ulit, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Ito po ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!